Small world. Tawagin niyo na lang akong Nathan, 16 years old. Nag-aaral ako ngayon as senior high sa St. Peregrine Institute sa Bacoor City, Cavite. When I was on the last year of my junior high sa Bacoor National High School Annex, muntik na akong di makapag-moving up kasi nabuntis ko yung best friend ko. It was an accident kasi siya yung gumapang sa akin habang tulog ako sa bahay nila. Kababata ko siya kaya minsan natutulog ako sa kanila. 3 times akong uma-absent sa isang linggo para lang asikasuhin yung pagbubuntis niya. Hindi ito alam ng parents niya kasi nasa abroad pareho, yung mama at papa niya. Di rin alam pati ng parents ko. Tapos namatay yung baby. Then I found out na di ako yung totoong daddy nung baby niya kasi may boyfriend pala siya na tinakbuhan siya. Di man lang alam na nagka-boyfriend pala siya. Fast forward. Ilang months na nang lumipad yung best friend ko papuntang abroad at doon na daw siya titira with her parents. Ngayon ay June 22, orientation day sa school na papasukan ko as grade 11. Tumawag si Kay sa phone ko. Si Kay, yung author ng Wattpad stories na kinahuhumalingan ko. We never met each other kasi sa chat at text lang kami nakakapag-usap. Ayaw niya daw muna ng call as in yung tinatawag ng mga matatanda na telebabad. Kaya natawa ako nang siya na yung tumawag. Hello? Medyo nahihiya. Katahimikan pero rinig yung breathing niya. Uy, tahimik mo, Master? Hi, Master. Punta ako dyan sa school mo ha? Nanahimik ako saglit sa gulat. Lalaki ka? Opo, Master. Sana di ka magalit. Inan-call ko agad sa pagkabigla. Pumasok na ako sa school dahil orientation day nga ngayon. Matapos yung orientation, nagka-earphones ako habang naglalakad pa uwi. Pero rinig ko yung motor na kanina pa sa likod ko at nang paliko na ako sa eskinita, bigla siyang nag-overtake at tumigil sa harap ko. Sa pagkataranta ko, nasuntok ko siya sa mukha dahilan para tumaob siya sa motor. Agad siyang tumayo at tinanggal yung helmet niya. In fairness, mas gwapo siya sa akin at matangos ilong at mistizo. Master, ako to. Kay? Keith talaga ang pangalan ko. Kinulit niya ako na liligawan niya daw ako. Nung una, ayaw ko kasi lalaki ako. Pero pumayag din ako kasi makulit siya. Naging kami officially noong June 28, 2016. Pinakilala niya ako sa parents niya as his boyfriend. Tinanggap nila ako kaya natutuwa ako. Habang tumatagal kami, natutunan ko na siyang mahalin ng sobra. Ganito pala yung pakiramdam ng isang babae, yung itinuturing kang special at yung lagi niyang paghalik sa akin sa noo kahit nasa public places kami. At kahit pareho kaming lalaki, hindi siya nahihiya, kaya ganun din ako. Ayun, yung mga panahon na pinalangin kong sana wag nang magtapos, kahit na pinakilala ko lang siya as tropa sa parents ko, okay lang daw sa kanya. Pero sabi ko, sasabihin ko din sa tamang panahon. Minsan niya lang ako maihatid sundo sa school kasi nag-aaral din siya sa Perpetual Help System Delta sa Las Piñas. Sa huling taon niya as Business Administration, major in Sales Marketing. Kaya support lang ako pati sa pagmumotor racing niya. Kasi pangarap niya yun bago pa magiging kami. Kaya bakit ko siya pipigilan? Basta mag-ingat lang siya. Isang araw nang susupersahin ko sana siya sa kanila para isoli na rin yung jacket niya, pero di ko siya naabutan. Nasa school daw para magbayad ng tuition fee, sabi ng mami niya. Nagstay ako for a while at nagipagkwentuhan ako sa mami niya. Alam mo ba na nakabuntis siya dati? Yung reaction ni tita ay parang nabigla sa pasabi niya. Hindi po.
Namumuo na yung luha ko sa mata, pero nilakasan ko loob ko para kayanin lahat ng malalaman ko. Sorry anak, dapat si Keith ang nagkwento nito sa'yo eh. Ang alam ko, iniwan siya nung babae dahil may iba itong boyfriend. Hinawakan niya yung kamay ko. Sino po yung babae? Maluha-luha kong itanong. Zell ang pangalan niya, taga Paranaque siya. Pinakita niya sa akin yung lumang picture ni Zell at Keith habang nakayakap si Keith sa likod ni Zell. Tuluyan na akong umiyak at lumabas na ako ng bahay nila. Nilakad ko lang yung village nila palabas kahit malayo at mukhang uulan. Hindi ako naiyak dahil nakabuntis yung lalaking mahal ko ngayon. Sumama yung loob ko kasi si Keith pala yung boyfriend ng best friend ko. Si Keith pala yung nakabuntis kay Zell na best friend ko. Peregrinian Androgynos.